Pwede na ka. Makita kong to Twitter. Hello guys! Good afternoon! Welcome again to our vlog. This is Von Omega, and of course together with me today is no other than the GIGIL Queen of Iligan City. Ladies and gentlemen, Clarky! Yay! Ito nawala Clark, no? Like dugay kita nila wala nang hakitaan. Oo, it's been a right? while. It's been a while. Kumusta ka, te? Okay lang. So far, no, nag-survive sa itong mga gipangbati, no, nabagit tayo gipangbati mga few days ago. Oo. Lagi secret lang din ang mga gipambati. Kaya kung di ko ibo isaba. Na, kabro na gigkaan na, no? Wang-wang-wang din dito sa yung balay. Grabe naman. Charot lang, oy. Charot. Pero dito prepared ka rin, ha? Dito prepared ka rin na, of course. Wala dito prepared. Oo, because it's already 2020. Guys, by the way, guys, Happy New Year to everyone. Happy New Year! Kagalang-galang mahalon do ko, no? Oo, kagalang-galang kaayo. Wala tayong mga international relations kaayo. Grabe naman, no? Dapat ako ma-assign. Kuan ko, diplomat ko dapat sa Iraq. Iraq ka? Uy! O diba? Para lang grabe naman na ito. Mga Iraqi. Yes! Ayan. Grabe, bago siya tattoo. This is siniyang medyo na ipagka-Pisces. Muna siya ako ang zodiac sign. And then star, lang. Just a star. Because you're a star. Because I'm a star. Talaga, saan na siya na-tattoo? Kung ano siya actually, sa tattoo from... Grabe naman, ha? Oo, kasi lagi yung Dorian na niya. Sa lawon. Okay, naka-quote man karon, di ba? Mga film professor give me today. Kay 2022 naman, Clark, ato ang goal is every time nga mag-vlog ta, di ba, mag-impart tag knowledge ato mga subscribers. Exactly. At least no, nasa lang ma-learn. Di lang kay binuang atong lang. Oo, dili lang kay binuang. Dapat na sila yung ma-learn at the end of this video. By the way, before we continue, guys, if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe the Von Omega channel. And also, don't forget to like and share this video para makakita ang uban, right? Okay, so sa atong himuon today? Today natay buhaton. Kuanter, atong buhaton karon is translation. No, nagkadugay dito, no, kaya ganun nakabalo sa gay language, Clark. No? So, dapat i-upgrade na po na to atong gay language karon dapat level 2022 na gipod siya dapat. Yes. And, before you forget, ang gay language yun is evolving. Dili siya mag-ingon nga, isa ka word lang ka na lang dayon, hantod-santod, no. Oo. Evolving, grabe yun ang kuan. Dili ta pwede na abas na tama. Gas-gas na kayo na. Gas-gas na kayo na. Bastos na kayo na. Panahong pa nasa kupong-kupong, panahon pa na unang bayot. Panahon pa sa? Unang bayot ng himugso, grabe naman ako. Ang unang nakuha na, grabe na po siya kasi mga tiya. Oo. So, pinakaunang bayad, igdala paglampara habang nagpaduding sa mga Guardia Civil. Saludo kami sa iyo, ate ko. Pero dapat tuduan natin sila sa upgraded version sa ato mga gay language. So, karon guys, 2022. So, naatay mga common phrases ang ginagamit nato. Dahil nato siyang i-translate into gay language. So, this is Gay Language Version 2022! So let's start. Oh my God, first na to nga kuan. So, sa atong first nga phrase nga atong i-translate into gay language. Go ahead, madam. Call, lugar lang. Kana. Call lugar lang. Okay, go ahead, translate it. Kuya, logarithmic method. Grabe naman logarithmic method there. Kuya, logarithmic method. Shunira Shoko. Shunira Shoko, logarithmic method. Grabe naman doon. From the word lugar lang, logarithmic. Inanagid ka kuan. Yan ka, ang tawag niyo ay ka komplikado, no? Ang mga bawat word, each word dapat na ginay mga kuan. Call, lugar lang. Kung sa again? Kuya,
logarithmic method. Shunira shoko. Oh. Call logarithmic method. Shunira shoko. Call lugar lang dirira ko. Pwede pa na siya patasan para mas malibog pa gisa para gid mas magigid sila makagets ba kay lisod na kay guys ang mga tao karon Clark makagets gid bisag unsa ka complicated so dapat pass on gina siya para mas makadungag siya excitement. So may mo siyang call logarithmic method shunira shoko pass your paper finish or unfinished. Diba? Wala siyang exam sa math, diba? Wala siyang exam sa math. Finish or unfinished, pass your paper. Oh, diba? Again, call, logarithmic method, shunira shoko, pass your paper, finish or unfinished. Grabe naman ito. Susunod, T, go. Kuya, pila ang pliti sa jeep? Pila ang pliti sa jeep? Alipo nga ang Julayman sa Jiparanga. Grabe na ba, oy? Ha? Alipo nga ang Julayman sa Jiparanga. Alipo nga ang... Ano po nga man? Alip, pila. Ha? Asa sa? Pila ang pliti. Pila. Ibali, alip. Alipo nga. Para dili kay... Alipo nga. Again, so? Kuya, alipo nga ang Julayman sa Jiparanga. Grabe. Or pipipip ang sabi ng page. Ha? Page. Ano sabi bili sa page? Page. Bibili ng jeep. Page. Or, basta asikan mo. Nasaan ba ito naman? Buwan ang tao? Alipo nga ang Julayman sa Jeep, hindi ba Jeep ba na siya? Alipo nga ang Julayman sa pediatrician. Pediatrician. Balihan na Jeep. Pediatrician. Di ba? Dili ka gets na yun. Kung kada ito mga gamiton nga words, what you makasaboter? Mabuang din ang tao. Mo surrender na lang. Kuya, alipo nga ang Julayman sa pediatrician. For the word, Jeep. Balihon, page. Dahil mo, pediatrician. Grabe na mo na. Okay, next. Kinsay gaingon tumboy akong uyab. Ha? Kinsay gaingon tumboy akong uyab. Naghanbit ka ng mga, di ba, chismisan itong mga silingan na, tumboy na ba niyang uyab anak, kanain niyo, magiging siya permanente. Unsa may translation? Kinsay gaingon tumboy akong uyab. Asnik ang nag-atchik. Nga you made me stronger by breaking my heart ang yabihar ni Oka King Murato. Again. Should answer kayo, sir. Or asnik ang ga-atchik na you made me stronger by breaking my heart ang Yeba Beba ni Oksana Federova. Yeba Beba. For the word? Uyab. Yeba Beba. Ni Oksana Federova. Unsa na Oksana Federova? Ox. Ako, Ox. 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 Ako, Ox. So, may siya Oksana Federova. Grabe naman na, oy. You've made me stronger. Ano you've made me stronger? You've made me stronger by breaking my heart. Sa'yo masama na? Sa una kay, wormboy man na tomboy. Wormboy. Karon kay, na-evolve na yun siya. Di ba? Ikon ko ninyo nga, every word mo evolve. Evolve gina siya. Every year, every second, every minute. Nais kang makita. Grabe no? Every word, every minute. Nais kang makita. Grabe. So, inana siya, wormboy sa una karon kay, you've me. Kung balikan ng you've me, tomboy. O di ba? You've made me stronger by breaking my heart. Or, pwede po, nga asnik ang gaatchik nga Yogi Bear. Yogi Bear? Ang yabi ni Oka King. Oka King Murato. Oka Moreno. Grabe naman. Oka Moreno. Okay, next. Unsa man ta third? Next phrase na to. Next phrase. Ito mo Okay, kanito do antika. Di ba uso mo karon nga dagan kay mga tao di kay taganahan mo ato sa mga place ka dagan tao crowded, so usually atong ginaingon kay hi kuya yun ang nagkuhan sa amin na vlog. Sige. So next, di ba, dagan kay kuan karon mga COVID cases. Yes. So di kita mo nga to sa dagan kay tao nga mga place or crowded nga place. So usually ato mga ginaingon sa tong friend or family members, ayaw diha kay daghag tao.
Kana, unsa na? Ayaw diha kay dagagtaw. Idosyuna, idosyunha. Edosyon ha? Kay sughanis cake oatmeal with high fiber in floral forms. Again, pwede ba di Edod Manzano? Edod Manzano siya ha? Edod Manzano syunha kay jughanis uyaak og oatmeal with high fiber in floral form. What's the meaning sa Edod Manzano? Edod man so dili. Edod. Edod. Ed. O di ba? Di. Kaon ka di. Di. Oh. Ibalik Mali ang di. Ed. Oh, Ed. Oh. Tas A para makabuang. Edod Manzano. Edod bigyan na Edod. Oh, Edod. Namatay artista nga man Edod Manzano. Oh. Ganito sa mga artista. Oh. Edod Manzano ta syutam syunha. Oo. Kay jughanis kayog oatmeal with high fiber Oh. in floral form. Grabe. Basta man ang oatmeal. Oat. Bali ang oat. Oat. Tao. Tao. Oat. Tao. Oat. Oh. Meal. Oatmeal. With high fiber. Di ba na yung oatmeal ng high fiber? Oh, tinoon. Oatmeal in high fiber. Daghan man in plural form. Ayun. Giyate, wala klaro. Mabuang ginang tawag sa buthan ako sa uday. Yung nagigagita diha kay wala tagang tao. Grabe. Kung saan pa mo nang kuan, ayaw diha kay walay tawo. Kung walay tawo. Oh, balihon na to siya. Oo. No? Idod Manzano to shutams syunha kay Awao Festival oatmeal with high fiber in singular form. Kay walay tao. Isa rin kabok ikaw ra. Grabe. Awaaw Festival. Ano sa Awaaw Festival? Awao sa wala. Aw. Aurora Boulevard. Pero awaaw. Next to me. Kani, kay naman tayo mga friend nga nasa LGBT community, di ba? Dayon usay kay magchismis man ta ay ang uyab kay Bayla. Ano? Yang uyab kay Bayla. Uy, kung ibaylo man. Yang uyab ba kay Bayla? Sa una kay, di ba? So, ang iyang uyab kay Bayla. Hala, ang biochemical sa soya milk kay I love Bambini Cologne. Grabe yung ano? Biochemical. Grabe ba? Biochemical weapon kayo. Anong biochemical man, ming ana? Bio man na siya, bio. Ang meaning sa bio, ang balingdong bio, uyab. Uyab. I-complicate na to, bio. Biochemical, biometric. Pwede po, Biochemical. biometric. Yung biochemical kay? Yung biochemical kay I love Bambini Cologne for sale. Bayla ka. Ganun ba man? I love Bambini. I love. Bayla na I love, di ba? Bayla. I love Bambini Cologne, 32 pesos SRP. Grabe naman. Bili na. Grabe yun. So, kayo yaan. Di sa kamo anak kay na ako'y booking. Hala. Kana. Saan na Dili sa kumana kay na ako'y booking. Sige. Ido siya o kaking murato mo syuto syuna. Kay Aan Shokoy Nico Vawa patrol ng Pilipino nagpapatrol 24 oras. Tuto. Ang grabe naman. Taas na kay Nico Vawa patrol ng Pilipino. Kasi hindi sa Nico. Di ba? Nico Booking. Nico Vawa patrol ng Pilipino nakatutok 24 oras. Balik sa'yo, Mel. Balik sa iyo, Mel. Grabe naman. Ang pinag si Mel Chan Puter. May hanaw yung tao ni Mel Chan. Siya na Edos ko mo anha Juna kay Edos ko motion ha. Kay Aan Shokoy Nico Vawa, patrol ng Pilipino, nakatutok 24 oras. Balik sa'yo, Mel. Buang na na to. Dili na normal ter. Grabe yun. Anak gina siya. Dapat yung anak ka ng a little bit funny kay para makatawa po ng mga tao sa translation. Lagi guys, pero to guys at I hope na may mga natun ang kabuang sa mga karon, di ba? I hope po nalingaw mo. You can use that, okay? No one owns that. So you can use that guys para mas malibog sila sa mot.
inyo na gamitin. Exactly. Diba? And dili ha, di ba anak sa inyo, dili ka dapat mag-focus sa isa ka word. I mean, kung kana ang translation mo na siya no, hindi pa siya ma-evolve, madungagan, makuhaan, or mahimo, improving yun ang ato ang mga kanyan, ato mga speak. Nanahupi yung mangka. Lingo. Nanahupi yung mangka. I-feel yun yung mga I-feel gini. Huwag sana mag-feel. I-feel yun i-feel yun naman siya. But guys, that's all for today. Thank you so much for watching our first vlog. Our first short vlog for 2022. Dili kami prepared karon. So wala pa may mga outdoor kay wala, di ba? It's pandemic, may bagong variant. So keep safe everyone. We you know, we're staying at home as much as we can para less good ang mga contacts. So guys, thank you. Oh, di ba? Positive thinker ako ang friend. Positive thinker. Grabe po na human. Lagi. Kansya, bakas ng kahapon to. Bakas ng kahapon. Grabe naman na. So guys, thank you so much for watching again. This is Von Omega. And this is Gigil Queen, Clarky. Thank you. Bye.